item po natin ngayon ay Lenovo Ideapad 110. Ayun. So yan po ang item natin. So check na po natin. Iniwan po ito kanina, wala po daw power. So double check po natin. So ang unang-una pong gagawin ay i-check muna ang charger. Kasi po pwede pong lobat lang tapos sira ang charger. So may voltahe po ang charger. Tapos inaalog-alog po yan. Inaalog-alog ang wire para tingnan kung naglo-loose. So wala po siyang loose connection. So good po ang charger. Pupusin muna natin. Tapos ang second pong ginagawa ay tanggalin si battery. Tanggalin si battery. Ang 60 po, ito po ay ano yun, boss? Nang? Anong cellphone yan? iPhone ano? 5S 6 500, boss. iOS ano ang ipalalagay mo? 12.3 12.3. Sige, boss. So diretso po tayo. Pasensya na po doon at may customer. So ang second thing na gagawin nyo ay tatanggalin si battery. Ito po ay palagay ko ay built-in. So try lang po natin ito. So built-in po talaga si battery. So hindi po siya matatanggal. So ngayon po ay ilagay niyo sa continuity o kaya sa diode mode. Pero sa kung may diode mode po mas maganda. Then hanapin niyo yung saksakan. Ito po yung saksakan. Saksakan ng pangit. Ito pala, sorry ho. So yung probe po nating black ay ilagay sa negative ng USB. And then yung positive probe po ay kapain sa gitna. So dapat po ay magbibit. Dapat po pala ay walang bit. So balik na rin. Lumalapat lang po talaga siya. So wala pong short. So sorry po doon. Nagalaw na naman ang camera nating mahiwaga. The next thing po ay disclaimer lang po. Gawin nyo lang po ito kung may alam kayo sa electronics. Kung wala, ay mas maganda pong dalhin nyo na sa trusted yung technician. So continue po tayo. Unscrew nyo po lahat ng tornilyo. So kunin ko lang po ito. Ipunin si tornilyo. At ito po ay prone sa pagkakawala. Ginagamit ko pong tools na screw ay Bosco. So dami po na kinakalas ko araw-araw. Nakakatamad na po magpihit na magpihit. From cellphone to PC, maasahan niyo po ito. Ito po siya, Bosco. So yun po. So ipunin si tornilyo, itabi. Tapos and the next thing po ay ito po, i-check niyo po itong mga rubber na ito. Kasi sa ibang laptop po may meron ito. Pero ito pong model na ito ay wala kasi na-check ko na po ito. Nakapagawa na po pala ng ganitong model. So ngayon po ay bunot mode.
Tataas nyo lang po yung isa. Tapos kung mahaba ang kuko, masakit, please. Kung mahaba ang inyong kuko, padulas nyo lang po yung tools nyo. So siguraduhin nyo pong wala ng tools na wala ng tornilyo na naiwan. So wala po. So ito po ay hindi ko alam kung galing na sa ibang shop o hindi pa, pero mukhang hindi pa naman nabubuksan. Virgin pa po ito kung sakali. Malalaman po natin. So it means pag ganito po sumasabit. So subutin niyo po si CD-ROM. Ayun, meron pang. Basta po pagkakalasin nyo, huwag po kayong mamomersa para hindi kayo makakasuhan ng rate. Kailangan laging may consent. Anyways, ayun po, tanggal na kanya. So excuse me, ang battery po ay built-in talaga. So ang unang-una nyo pong gagawin ay i-try po ang charger. So alam po natin na yung charger ay okay kasi meron pang 20 volts. Inalog-alog natin, okay po siya. So dapat po yun, umilaw na nga po, dalawang ilaw po. Ibig sabihin bukas po ang laptop. So try po natin. So yan po, isang himala, buhay na ho si laptop. So kanina po ito ay ayaw mabuhay. So try po ulit natin. Disconnect po sa battery, then reconnect, then saksak. So isa na lang po yung ilaw niya, unlike kanina na dalawa. So push the magic button. So wala po. So ito po ang sakit nito. Meron paminsan, meron wala. So mas maganda pa po yung patay talaga yung laptop, kasi sisimulan nyo lang siya sa supply ng kuryente, check nyo yung bawat pyesa. Pero pag ganito po na pag sinaksakan mo ng charger, buhay. Pag sinaksakan mo paminsan, hindi. Gaya po ngayon, isa na naman yung ilaw. Push mo si button, push mo si power button, tapos tingnan si ilaw. Isa pa rin po ang ilaw natin. Ayun po. So yan po ang problema. So alam po natin ang laptop ay nabubuhay, pero ito po ay may dinaramdam. So disconnect po ulit. Kasi alam po natin nag-charge naman si laptop. And then atin pong mahiwagang power supply. So the next thing po na ginagawa ko ay si power supply. So si power supply po ay binibigyan ng kuryente si laptop sa pamamagitan ng pagdidirekta ng supply. So ito po ay hindi tester, ito po ay yung kita nyo po, power supply po. Yung kita nyo po. Yan. So ingat po sa paggamit nito. So maling sundot, ganitong buo ay masisira po. So connect lang po doon sa pinakapa, sa may kulay brown, yung pong pinakatanso. Connect lang po doon, o kaya kung saan man po pwedeng grab. So the next thing na gagawin is ito po yung charging port. So supplyan nyo po rito, and then wala po siyang short. So ibig sabihin ay okay ang supply, walang nade-detect na short. So lipat po ulit tayo. So wala ang
walang na-detect na short. Ito nga po para ay mabilis ang pagdiagnostic ng laptop. So, ang isa po kasing po pwedeng problema ng may charging indicator, pero pag pinindot mo ang power button ay hindi siya nagpa-power, ay CMOS. Ito po. O yung tinatawag na BIOS, Basic Input Output. Ito po chips na to. Yan. BIOS chip po ang tawag dyan. Lahat po ng pre-program bago dumating ang Windows, siya po nagko-control. So kung baga sa cellphone, ito po yung boot files. Nandito po yung boot nyo. Yan. Lahat po ng basic instruction ay naandito. So lahat po ng chipset ay nakadepende lahat dito sa laman nito. So ito po ay nakukurap. Nai-reprogram din po ito. Pari-program po ng BIOS ay nasa 1K. Oo, 1K nga po. So ibabalik po ulit yung si charger. Ulitin po natin, si charger po ay lagay po natin sa DC. Si charger po ay nakasaksak na at may kuryente. So ayan po. So kung hindi nyo nakikita, ito po siya. 20.17. 20 volts po ang charger, 20 volts po ang laptop. So ngayon po ay isasaksak ulit natin si battery. So saksak po si charger. So ayun po, talagang may ilaw siya. So may charging indicator. Excuse. So si mahiwagang tester po ay nasa DC. Yung isang probe ilagay kahit saang negative. So babaybayin po natin ang kuryente. So charging port okay, 20 volts. First MOSFET 20 volts. Pagkalampas ng first MOSFET, yung output niya 20 volts. Yan po. Tingnan second MOSFET, ang input niya 20 volts, ang labas niya is 20 volts pa rin. So si battery po ay para ma-sure natin mag-charge. So ayan po, 3.3. Tapos 3.3. Tapos 12 volts. Ba't pinapalitan mo na? Tapos check po natin ngayon ang pagkatapos po ng MOSFET, walang short. Ang sunod po natin check ay yung 3.3 volts. So ang 3.3 volts po ay meron sa pang-walong paa ng BIOS chips. So kung wala pong teka lang po at hindi ko makita, malabo na po ang mata na manggagawa. Silipin ko lang po sa microscope. Wait lang po. So hindi ko po makita ang paa. So ito po yung pin 1. Pin 1, meron pong butas yan dyan, may palatandaan. So ito po ang pin 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ayun po, meron siyang 3.3 volts. So pag may 3.3 volts po ang BIOS, possible po na buo ang BIOS at hindi corrupted. Pero may instances po na buo, may kuryenteng 3.3 pero corrupted yung BIOS. So paano po natin matidetermine na hindi sira yung BIOS natin? Kasi kanina po nabuhay, so hindi po sira ang BIOS. So meron po pong tinatawag na SIO chips. Lahat po ng instruction nito ay pumupunta sa SIO chips. Yung SIO chips po, yung po yung chips na namamahala sa lahat ng
power supply, siya po nagche-check ng power good, o kung may voltahe ba, mayroon bang battery, o kung anong voltahe yung gagamitin niya, yung fan, paano i-spin yung fan, o kaya yung keyboard, yung output ng keyboard, output ng mouse, basta lahat po siya halos ang may alam noon si SIO chips. So ang SIO chips po ay nasa kabilang side. So hindi na po tayo pupunta kay SIO chips kasi ito po ay hindi kaso ng SIO chips. So tingnan ko lang po kung may 5 volts. So wait lang po. Kung nakikita nyo ito ay ito po ay microscope. So tingnan ko lang po yung tinatawag po sa cellphone na PMIC. O yung power management. Pero ito po ay power management ng 3.3 at saka 5 volts. So kailangan po ay may lumabas na 5 volts sa tester. So 20 volts ito po ang entrada. So ang output po niya ay hinahanap po natin ay 5 volts. 1.8 sa CPU po yan. So ayun po si 5 volts. So meron pong 5 volts. So tapos na po tayo sa 3.3 at saka 5 volt. Tapos na rin po tayo sa SIO. So ang last na pong i-check natin ay ang switch. So ang switch po ay meron siyang 3.3 volts. So tapos yung 3.3 volts pong yun, upon pressing magre-release po yun. So mawawalan po siya ng voltahe dapat. So ito po ay built-in sa keyboard ang power switch. May mga built-in po ang nakita ko na ay Acer at saka Lenovo. So may instances din po na ang power switch pong ito ay sira na o yung keyboard ay nagloloko. Meron din po akong kliyente na power button lang yung sira, the rest po ng keyboard ay gumagana. So ngayon po paano natin makukuhanan ng keyboard na voltahe? So punta po tayo dito sa negative. Tapos magsimula po tayo sa left side. Kung alin po ang lumabas na 3 point, yan po 3.1, 3.2 something, gano'n, yun na po yan. So ngayon po ay isisipit ko teka lang po para sure ako na ito ay gumagana. So yan pong 3.1 na yan, dapat upon pressing ng power button ay magre-release po yung voltahe niya. So yung 3.1 magiging 0 po yan dapat. So ilagay ko po sa negative. Negative, tapos kuhanan ko po ulit na teka lang po, talagang kailangan ko ng microscope. Matanda na po talaga ang inyong mahiwagang technician. So second pin, 3.1. So dapat po upon pressing magre-release po ang voltahe nito. Yan. So dapat po yan ay magiging 0, 0 upon pressing po ng power button. So power button po ito. So kita nyo po 3.1. Then press ko po switch. So yan po. So ito po ay sira ang switch. Kasi pag pinarest nyo po, so dapat na maging 0
ang nagre-release lang sa kanyang voltahe ay kapiranggot o kapiraso. So yung sensing resistor po, hindi niya ma-sense na naging 0 na yung voltahe. So hindi po magta-turn on ang laptop. So para ma-justify ko po yung sinasabi ko, try po natin i-short ang switch. So ayun, may sexing dumaan. So short ko po si switch pamamagitan nitong tweezer. So makikita nyo po at sana'y maaninaw ko naman kung nasaan ang so negative, tapos second. Hindi lang po, kinakapa ako talaga kung malabo ang mata. Usually po kasi pa nagagawa ako ay naka-microscope talaga. So ito po for the benefit ng viewer natin, babalik magnifying glass po. So ayan po, justify ko lang po yung sinabi ko na pag pinindot mo ang power switch, ang nagre-release ng voltahe sa halip na 0 ay 1 something, 0 something volt lang. So lagay ko po yung si tweezer sa kabila sa negative, tapos yung second pin. So ayan po, voila. So light indicator. So ito po ay faulty keyboard. Sira po yung power switch niya, at para ma-justify po ulit ay ang keyboard po ay nakakabit. Ayan po. So wala pong daya ang ginagawa natin. Hindi po scripted ang ating ginagawa ngayon. Ito po kung ano dumating, yun din po natin gagawin. So mamaya po pag nakapag-boot up na siya, so tingnan po natin po. So may password. Yan po ang may-ari. So ngayon po ay press naman natin. So ulitin po natin. Ayun po ang keyboard, nakasaksak. Gusto nyo po ulitin ulit natin pagkakasaksak. Tinanggal. So lang po at mahirap itong ginagawa ko, binabalansi ko ang laptop. Sana naman po ang makakapanood ay mag-hit ng subscribe o kaya mag-like man lang. Kasi ang paggagawa po ng YouTube video ay hindi po biro. So ito pong mga ganito ay sa halip na ginagawa na namin ng diretsyo ay binibidyohan pa namin at hindi po kami komportable sa paggagawa dahil kailangan makita po ng camera. So ito po yung power button, press po, ay sala pala, backspace. Ito po yung power button, press ko po ulit. So within 10 seconds dapat po mamamatay ito. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. So ito po ay dapat patay na. So bukas po ang laptop, patayin ko po ulit siya rito sa keyboard. Kaya lang po, ulitin ko ulit si keyboard, baka ito po ay may loose connection lang. Okay. Kaya lang po, nakaangat ng konti. So tanggalin si keyboard. Salpakan ng Marlboro para hindi mahirapan. Yan. So pasensya na po sa maduming kuko. Kahit po ano gawin kong linis, may para pong bukid dito. Para po ang technician po ay parang sa bukid nagtatrabaho o parang mekaniko. Paso.
Gamit na po ako ng microscope at talagang hirap ako. Sensya na po. So ito si keyboard. So mapapakinggan. Ayun. So ayan, as you can see, kinabit ko lang po ang keyboard. So press the magic button. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010, nakakabit ang keyboard. Ayun po. So wala po talaga. And to justify na talagang wala ulit, ay pindutin ko po ulit ito sa pamamagitan ng tweezer. Pero hayaan nyo mag-microscope ulit ako. Buhay po ang ating laptop. Ayun, sana nakikita nyo pa. Ayan. So ground. Tapos so ayun po. Okay na sa laptop. So 100% switch. So ang backpull lang po nito, ang backpull pala, ang masakit lang po rito ay ulit. So hindi ko masyadong nadiinan ang switch. So, ang nangyayari po sa kanya ay nag-isa na nabay na. Kaya lang po. So, ground. So, yan po. Kahit pindutin ng mahiwagang meron pa rin. So dito mo na lang papatayin. At mayroon na po ang ginagawa ko. So pag namatay po siya, press ulit natin si power button. Puso si power button. Ayan. So press si power button. Ito po yung power indicator niya, isa lang po ang ilaw. Ayan po. So 100% po power button. So ito po ang PC Center ulit. At ako po si July, ang kapatid ng technician, sa isang troubleshooting video po ng laptop. Ganun lang po kadali nagto-troubleshoot ng laptop. So nagpapahirap lang po dyan ay pag hindi ka marunong at wala kang pyesa. So salamat po ulit. Ito po si July, nananatiling kubad. At kung nagustuhan niyo po ang ating episode ngayon ay please share, like, and subscribe. Salamat po.